Ang susunod na mapapanood ay rated PG. Oo, lahat ng klaseng PG. Ito ay hango sa totoong karanasan lamang. At kung ayaw mo manood at pikon ay skip mo na lang. Bato-bato sa langit, ang tamaan ay pangit. Hello, hello mga kababy. Na-miss nyo ba ang ating paboritong fruit salad? Well, ngayon ay tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng simpleng fruit salad. Una, kailangan lang natin ng 2 latang fruit cocktail, 1 nata de coco na green, 1 halo-halo mix, 1 condense, 1 nata de coco red, at 1 bar ng ating cream cheese. 1 pack ng ating pearl or sago. Ayan. At niluto ko na po siya mga kababy. Two cups of sugar, icing sugar. Kailangan natin ng whipping cream, 2 cups ng whipping cream. Ayan, magsusuka tayo ng 2 cups ng whipping cream natin. Kailangan po ay medyo malamig po siya. Kailangan natin ng cranberries. 1 cup lang ho ito mga kababy. Pag wala kayong cranberries ay pwede na rin yung raisins. Kailangan natin ng makapuno. 1 cup ng makapuno. O kung gusto nyo ng additional makapuno, pwede rin naman. Yan, salain lang natin lahat ng mga syrup kasi para hindi malabsak ang ating fruit salad. Yan, tanggalin natin yung mga liquid na yan, yung mga syrup. Ilagay lang natin lahat sa isang salaan para mabilis tayo. Kailangan lang nating tanggalin. Halo-halo natin lahat. Ayan, napakasarap. Di ho ba? Lagay na natin yung halo-halo mix natin. Ayan, antayin lang nating matanggal yung lahat ng syrup. Buhos na natin yung ating lata ng ating fruit cocktail. Lagay natin yung raisins. Mag-ready na tayo para sa ating whipped cream and cream cheese. Lagay natin yung 1 bar ng ating cream cheese guys. Dapat ay nasa room temperature siya. Yan, una natin gawin ay i-beat muna natin yung ating cream cheese hanggang sa kahiwa-hiwalay. Dagdagan natin yung speed para madurog ng maigi ang ating cream cheese at hindi magbuo-buo. Ngayon pwede na, ilagay na natin yung ating whipping cream guys. I-mix lang natin yan. Ayan, sunod natin gawin ay yung ilagay natin yung icing sugar natin. Tapos unti-unti lang nating i-mix. Kunti lang muna para hindi magka-tipad-lipad yung ating icing sugar. Yan, sunod niyan ay dagdagan na natin yung ating speed hanggang sa medyo lumapot siya at magkaroon tayo ng whipped cream. So etong mixture natin guys ay hindi to siya matamis at malalasahan mo talaga yung creamy dahil meron tayong cream cheese at sobrang dali lang siya gawin. Yan, i-check natin at i-haluin natin. Yung pinakailalim ay i-check natin ang ating rubber scraper spatula. Yan, kung may natirang cream cheese nga mga kababy, at ihalo na natin ng huling halo. Yan, todo na natin yan para matapos na ang ating whipping cream with cream cheese. Ayan na ang ating malapot at masarap na cream cheese. Malapot. Ayan. Check natin ulit. Okay na siya. Ayan, okay na siya. Tanggalin na natin. Yan, sunod natin gawin ay kumuha lang tayo ng mixing bowl or kung meron tayong malaking haluan dyan. Meron ako ditong planggana. Ginagamit ko sa baking ko yan pag maramihan ako mag-bake. Ayan, itaktak natin para mawala yung syrup guys. Taktak ng maigi. Yan, ilagay lang natin yan. Lagay natin lahat. Ngayon naman ay buksan natin yung ating kondensada. Ayan. Ayan, ilagay na natin yung ating kondensada guys. Ito pag may mga mabilisan kayo at mga biglaan kayo mga dinner or bisita. Ayan, 30 minutes lang tapos na yung inyong fruit salad. Kasi lahat in can na, di ba? Or kung gusto niyo namang gumamit ng all-purpose cream ay pwede naman. Yan, halukayin lang natin yan mga kabibi. Ulala, ang sarap. Ito talaga yung hindi nawawala sa mga piyestahan ay, no? Ito talaga yung hinahanap-hanap sa piyestahan o kaya handaan. Ayan, ngayon naman ilagay na natin ang ating ginawang whipped cream with cream cheese. Ayan, napakasarap naman. at ihaluin lang natin yan guys, para haluin natin ng maigi para mag-incorporate yung ating cream cheese at saka yung ating kondensada at lahat ng ating ingredients. Ako guys, hindi ko na to fini-freezer pag gumagawa ako nito, pero dapat kainin nyo agad. Pwede nyo namang i-freezer pero i-tone nyo muna siya bago nyo i-serve kung frozen siya, kasi yung pearl natin pag frozen kasi yung pearl natin ay napakatigas at saka yung parang kumakain ka ng foam, parang ganun yung lasa. Pero pag totally tone naman siya ay bumabalik naman yung texture ng ating pearl. Ayan, okay na yung ating fruit salad. Ano, napakasarap talaga pag meron tayong fruit salad sa ating handaan. Ayan, ready na. Ayan, tikiman na. So ngayon, bago natin yan i-serve ay palamigin muna natin, o kung maraming matitira o kung marami kang ginawa at konti lang naman yung iyong bisita ay pwede mo namang i-frozen yan. Yan po ay kung wala pong magbabalot pag uwi. Ang ating napakasarap na fruit salad with whipped cream and cream cheese. Ayan, kainan na po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kung nagustuhan nyo po itong video na to ay please don't forget to like, share, subscribe at comment na rin po. Lagi po nating tatandaan na mahalin po natin ang bawat isa, pati na ang mga kapitbahay nating chismosa. Malay mo nang dahil sa kanila ay maging famous ka. Bye everyone. Love you all and keep safe.